Yes, mahal. Ito na si DJ Kim Chino. Oo. Gusto ko lang i-shout out ang mga magbabakasyon na ngayong araw. Oo. At meron ako palang bisita dito. Shout out na rin natin si Carl at ang mama niya sa Quezon City. Mag-ingat po kayo. Maraming salamat sa pagbisita. Oo, in-entertain natin sila. Anyway, balik na tayo, mahal. Shoutout natin ang mga magbabakasyon ngayong mahal na araw pero hindi pa rin minamahal ng kanilang sinugalan. Huy! Ay, nako, ang hirap talaga magmahal lalo na kung hindi ka sigurado kung mamamahal ka ba pabalik. Di ba? Anyway, nakakasama nyo na po. Oo, ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at syempre, usapang pag-ibig pa rin tayo. 6 to 9 po, 6 to 9 p.m. Ito ang iyong mapapakinggan. Ito rin ang nabigla sa kanyang bisita. Kasi share ko lang, mahala, isa siyang bata na talaga nga namang, yung si Carl ng Quezon City. Natuwa lang ako, mahal. Actually, very tumataba ang aking puso kapag meron ako nakikitang ganito na isa siyang elementary student or senior high student na gustong-gusto makinig ng mga musika. At sabi niya sa Love Radio or sa 90.7 Love Radio Manila raw siya lagi nakikinig. Di ba, nakakatuwa lang, kaya medyo teary-eyed ako. Anyway, mahal, since malapit na ang Semana Santa, ito yung sinasabi natin na talaga nga namang anong dapat mong gawin, anong mga pwedeng gawin. Ay nako, bibigyan kita ngayon sa ating Chinitox. Oo, bibigyan kita ng mga pwede mong gawin lalo na't ikaw ay mag-isa lang. Ikaw ay wala namang love life na nilook forward. Aba, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. Usapang self-love tayo dito. Sariling sikap. Ibibigay ko ang pwede mong gawin sa paparating na Semana Santa para naman hindi ka clueless. Di ba? Ito, single edition to O, ito na, mahal. Unang-una, this Holy Week, aba, pwede kang mag-digital detox. Ito yung sinasabi natin na minsan, mahal, kaya hindi ka nakaka-move on, kaka-cellphone mo yan. Minsan, kaya ka nasasaktan sa ex mo, kaka-cellphone mo yan. Diba? Kasi easy access easy access sa social media. Manghingi ng update, mang-stalk sa jowa mo dati, makita kung gaano siya kasaya sa karelasyon niya ngayon, diba? Kung gaano kaganda o di kaya kagwapo ang pinalit sa'yo, ang dali mong makita, ang dali mo rin masaktan. Kaya ngayong Holy Week, ay nako, i-grab mo na yung opportunity na walang pasok, walang signal, pati ang radyo namin. Uy, totoo yan Tapos limitado rin ang mga channel sa TV. Tapos yung mga nagtatrabaho ay talaga nga naman naka-holiday leave. Diba? So might as well, grab mo na yung opportunity para mag-digital detox. Huwag ka muna mag-cellphone. Huwag mo muna isipin yung trabaho. Huwag ka muna magbukas ng laptop. Ako naalala ko dati kami nung hindi pa na, eto, lalabas na naman yung edad ni Kim Chino. Yung kapanahunan ko na talaga nga naman bata-bata pa ako at Semana Santa, kami po ay wala pang cellphone noon. Kami ay naglalaro-laro lang, mapabaraha man yan. Hindi naman sugal Pero minsan yung mga game cards lang, 'di ba? Tapos kakain, salo-salo. Tapos ano pa ba, yung mga larong pangkalye. So marami kang magagawa. Wag mo lang gagamitin, of course, ang mga digital platforms o di kaya gadgets mo. 'Di ba? Para makapag-detox ka, kaya nga detox ibig sabihin mawala sa isipan mo ang kakatihan mo magpipindot, 'di ba? Oh, una pa lang yan. Meron pa akong 2 bala dito this coming Semana Santa. Pero wag ka mag-alala, balik muna tayo sa Rakrakan Music. At si Kim Chino naman ay hanggang 9 p.m. pa. Kaya dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!